Welcome to another episode of K-Box TV, One Come, One Shot. Our guest for today is no other than 76 Receipts. Palakpakan naman. Yay! Okay, mapakayanan na kini. May ako na gudi ni gusto pakyana. Mayor, any language will do. Okay la, kay Bisaya, bagat nakaintindi ako pero may maburo baliktad ba? Pero sige la, anything goes na la, language show. Yeah. Why 76 receipts ngayon? Definition kasi ng receipts is something that you give in exchange, no? Hindi siya talaga resibo. So, inisip ng iba, resibo daw. So, basically, the 76 are the numbers of reasons, maybe the 76 kinds of reasons na pwedeng maibigay. Maybe emotions, sadness, or happiness. So, yun. Another new word for me. Yes. Okay, Mayor J, can I call that? Yes. J. Can you introduce the band? Siguro, pass ipasa the mic na na lang. natin. Opo, Sige. opo, And sige. introduce themselves and their weapon. Okay. Pangalan at kaso, ha? Wako isa, sir. Hi, I'm Kamlon. I'm number bassist. Ano no? Bassist. Kamlon? Kamlon. Kam for short. Long Oh, for lon. okay. I'm JB playing the keys. Okay. Yeah, J, vocals and rhythm guitar. Lead guitar, Marfin. Hi, I'm Angel and I'm the drummer. Ayun. So, ano yun bakit naguguba ng tatong mic? Yan. So, ang 76 receipts, pira naka years as a band. Tapos, are these the original members? We started 76 seats. J, 2000... 2008? 2008. Yeah, so 10 years na yung band. Ang natitirang original members na lang ako saka si JB. Si Kamlon sa 2000, kailan ka? 2009? 2008 din di ba? 2008 sumunod siya. Oo. So first year kami. Sila yung mga neophytes siguro sa banda. Pero okay naman. Nice naman ang ano namin. So basically yun yung history ng band. Ayun. So, as the band ngayon, amo na ba itong sound? Yun na ba yung sound ng band? No. So, when you started out, how do you sound ngayon? Ano na? Basically, nagkita kami nito. Bata pa kami. Sinusundo pa namin to eh. Originally kasi show band siya. Okay. Show band. And it has a different name before. Okay. Yes, So what different was the name first name? before. Ano pangalan natin dati? Yeah, Burger Shot. What we did was parang wala tayong maisip sa pangalan ng banda. O sige, magsulat lang kayo ng mga words sa papel and then i-rumble natin kung anong maisip natin. Kung anong mapulot natin na dalawa, yun na, ilobas burger saka shotgun. So burger shotgun, wala na tayong magagawa dyan na, yun na yung So that was the name of the band before. And then, ayun. Yun yung namin. We Ano started nga kasi- songs na yung ka-cover? Punk, 'di ba? Nagpa-punk tayo dati eh. Punk ba, mga punk ng mga kanta, tapos mga OPM, mga ganyan. Ayun. Tapos ngayon, medyo nag-mellow. Nag-mellow na, tumatanda na kami. Mahirap nang kumilos sa So stage. what made you decide na to change the sound? Or what made you choose nga amo yung sound yun na? Para kasi originally kasi actually last year lang kami nag-start mag-compose ng mga songs na okay. Tagalog songs. Tagalog songs. Before puro English, 'di ba? Oo, feeling international kami before English Tagalog daw muna ngayon. Oo. So and then naisip namin na let's listen to the stories sa mga kakilala natin. Maybe we can create something na makaka-relate yung mga tao. Okay. Struggles as a band. What are the challenges
wagan the, like, for example, time or practices, any kind of situation na I think sa time. Sa time din. Kasi working kami. May kanya-kanya kaming mga trabaho. And then, hindi kami makapractice ng umaga. Oh, okay. Yeah. Although, lahat kasi kami from Naval, very blessed kami na medyo malapit lang ang mga bahay namin. Okay. Yes. So, meeting lang kami. Ngayong araw na to, gabi lagi ang practice. So, kaya nga may electric drums kami para hindi kami nakakabulabog. Oh, yun So, na. that's how we do it. Ayun. So, ang pag-form band, basically, you're all friends started out. Kami ni Kamlon, high school batchmates kami nito. Mhm. Tapos, si JB and si Angel, magka-batch naman kayo. 'Di ba? Ikaw, ewan ko kung saan ka na. For hire. Gun for hire namin. Sa church. Sa Sa church. church. Siya ang pinaka-baby namin sa banda. Ayun. Ayun. So, Amerton 76 receipts, Kamlon, Kamlon, yes. JB, Marfil, Angel, and Sir. Let's go naman to, obviously, you're the current mayor of Naval. So, how do you manage time, band, tapos public service? Basically, kung kailangan organized ka. No? If of course, there is a day or days that you need to go to the barangays, kailangan may field work ka. Hindi naman pwedeng nasa opisina ka lang lagi, 'di ba? Signing any documents. So, yun lang, time management lang. So, mahirap kasi na trabaho lang ng trabaho, at least ito yung pinaka-outlet namin. Yun. May outlet kami. Iiyak na lang kami habang tumutog. Yung trabaho na yun. Yung trabaho na to eh. So, Naval is very blessed with a mayor na who's a musician. Because, iba eh. Kung ako, being a singunta, okay, you're the boss of the company, tapos you have this sideline, kumbaga. Pero, stress reliever. May mga problema, tapos when you sing, you forget. Hindi naman sing, you forget. Parang it relieves you, the anxiety. That's good. So, anong mga programs natin dun, Mayor? Sa Naval, Comes to music and arts. Oh yeah. Meron kaming every year we hold a TGIF. Every Friday mayroong bands na tumutugtog sa it's either sa munisipyo or sa may port area namin. It's also a way for us to showcase yung mga aspiring mga bands, mga ganyan. And yung mga rock organizations, kasi mga band organizations dun sa amin, nakikipag-link up sa amin kasi medyo close ako sa kanila. Okay. And then, kung merong mga guitar tutorials, mga ganyan, para sa mga gusto nga. And then, every summer, meron kaming sinasabi namin smart program, sports, music, arts, recreational training. That's great. Yes, so sa music, actually sila din yung mga nagtuturo. Di ba nag-instructor din kayo? May mga clinics ka mga Yes, gino-hold. opo. And then after yung culmination sila ipipiliin namin, okay kayo, banda kayo, i-try nyo tong tugtog na to. So, yeah, para at least yung mga bata, every summer, meron silang natututunan. And yeah, it's been nice. Kapag nag-organize ng mga events, yung mga nag-undergo sa program, sila na yung mga tumutugtog. So, nagbo-blossom naman yung mga sa training namin sa programs. And then, we have our annual, Higatangan Island Summer Festival. Okay. Yeah. May mga bands dyan, nape-perform sila, and there are also mga exhibits na pwedeng iyan sa Island Dangan. Artists. That's great to hear. So, Naval ngayon is secured for the future generations. There will be future musicians, future artists. So that's good. Okay, Dinigya Patakloban, that's what we're also aiming to give recognition to artists, both visual,
music, and also literary. Oh, that's what the aim of K-Box ngayon. So as a band, damot chicks. Di ba damot? Katabi ko. Malit. Katad. Sige. Di, ano kami? Good boy kami, good boy. Good boy kami, good boy. Which comes first? The melody or the lyrics, or you hear some pagstramot gitara, may you hear a melody that pwede so may it be cliche. Parang ang lumalabas kasi parang halo Minsan merong lyrics and then papasukan mo ng magandang music. Okay. Meron naman yung music yung masisimula tapos may parang may mapapansin ka na parang malungkot, maganda sa malungkot to, or maganda sa parang masayang kanta to. So parang may canvas na pag nakikita mo lang yung pintura, makikita mo lang kung ano yung mga naka-ready dyan. Ready ka nang magana. So usually sumusulat ka muna ng lyrics. Yeah. Kasi ang ano ko kasi sa when I was still young, may collection ako ng mga poems. Oh, good. So Okay. that was before nung pa. Yun. And very blessed ako dahil sa family namin. We come from a family of musicians. Oh, Yes, yeah. So every time na merong every time na merong mga family gatherings, makakanta-kanta, ganyan. Ayun. Pagdating sa mga lyrics, minsan kapag meron kami mga naiisip na nagkikwentuhan kami, meron bigla akong naisip na salita. May cellphone naman, nire-record ko yung sinasabi ko para hindi makalimutan. Or if meron akong maisip na tune or parang melody, iaham ko. Tapos ipaparinig ko kay JB, sasabihin ko, pre, pakinggan mo to. Ganun. And then magsisimula. Okay. Any upcoming gigs nga bangin gusto nila kumita iyo? We have our gig at our town, TGIF. DJF. Then we also have our Pasundayag. Sandayag. Oh, Mayor, any programs nga upcoming? Oh yeah. Malapit na kasi ang our fest is fast approaching. So actually next week we will continue our TGIF celebration next Friday. No? We will be inviting local bands, and then ang aming Pasundayag, which is a preparation for fiesta time. So I think it's going to be 1 week or 2 weeks na every night merong banda. Okay. Yes, local bands, and we have invited bands from Tacloban as well. Okay. Yes, opo. So we will be playing in the Pasundayag as well sa to represent the town. How about any songwriting competition? Oh yeah, oo. We are creating a songwriting competition. Actually we are inviting everyone in Region 8 to join our songwriting competition. Ang gagawin po namin is this will be a search for a theme, a Bagasumbol theme. Gagawa ng kanta about the Festival of Naval. So we will be posting that soon, including the prizes. And of course, I think kung makukuha yung kanta mo, it will be 5 years na yun yung pinapatugtog sa fiesta. Wow. Yeah. So airtime. Yeah. Sabi. So, saan nila abangan yung posting nung songwriting? Yeah, we will post that sa aming Facebook page sa province and in our website, government website. Okay. So, join na ka mo. Contact us via Facebook. It's 76 Receipts. And email? May email? Na-email ko? Nope. Cellphone number? Wala. May isa pa, Facebook din. It's JB Sumaya. JB Sumaya. Okay. So, you know where to contact them if anyone is interested to have their gigs or...
Welcome back to K-Box TV and One Come One Shot. Naton guest yan na, tikang biliran na Val. 76 receipts. Jack, still lang. Bakit ako, balito. Adto nga yung first song, anong title adto? The first song was entitled Boomerang. Keno Boomerang? Yung concept kasi niya is ang boomerang kapag binato mo, biglang babalik eh. So, merong experience na yung mga tao na kahit na iniitsipwera, binabato na, feeling pa rin nila, gusto pa rin nilang bumalik kahit na ayaw na sa kanila. Aha. So, bagala yan ginhimo-nimo nga metaphor. Yeah. So, kung your songwriting process, ano kung it set up to you as a band na second? Well, in terms of the songwriting process, ako yung gumagawa ng lyrics. Minsan nanggagaling pa sa drinking session, biglang merong magkikwento na lang sa banda. Of course, ang maganda kasi merong experience eh, di ba? Na may pinanggagalingan. So, kapag magkikwento bigla na, uy, ganyan. Tapos biglang merong may isip na lang bigla, uy, okay na, parang pwede natin gawing ganyan. And then the next day, si JB na yung gagawa ng music. Pag ayos na namin ni JB, kukontakin na namin sila, si Marvin, si Camlon, saka si Angel. Tapos kung ano yung mga, if there are any changes sa mga tunes, mag-suggest sila or kung ano may mga changes sa mga lyrics. So basically ganyan yung songwriting process namin. Pero ano yan, pinanggagalingan lagi sa real life stories dahil sa Bacardi. So Yun sana itatanong ko kung is it ano lang, gawa-gawa lang o through real life experience pag gumawa ka ng song? yeah, real life experience. Kunyari, meron kaming isang friend na ganyan yung nangyari, tapos napag-inuman namin, ay, ganyan pala yung nangyari sa kanya, ganyan. And then, basically, may hawak lang ng gitara, tapos biglang kukunin na yung mga chords, and then, biglang recording lang sa cellphone. And then, the day after, patawag na lahat, o sige, go, try natin to. So, inuman session din ulit. So, basically, ganun. That's how we make our songs. So bagay, no, kay Danay, nakabulig yapon, parang an inhibitions kaya parang wagan. JB, kumusta? Kumusta man kung an comban and recording songwriting process niyo? Bagan common ni Mayor paglatagan niya lyrics sa melody. So, hay kaluwat bagat nasulod. Ano ti mo bagan masasuggest or Actually, ang akong part na ako sa akong sa amo ang grupo namo is ako ang usayang taghimo sa mga chords arrangement something. And then ang uban mo suggest na lang sila after. oh, okay. Mukuri kaya po ulit pag-arrange yung song. Kaya Pero usually, pag may chord si JB, biglang mag-suggest si Camlon, try natin itong chord na ito. Tapos biglang medyo mag-iiba yung twist ng kanta. And then tatry ni Marvin, merong iba rin. Parang, it's a collaborative effort. Pero ang pinaka-roots, nung pinaka-basic nung kanta, it's JB who is doing the main chords, the basic chords. So, how do you describe your sound if you wanna put it in a context? Bagan... Bittersweet siguro. Bittersweet siya. Kasi, ayun nga, we try to... Pinanggagalingan kasi sa mga emotions sa mga basically mga ganun eh. So, yeah, alive, it makes you relate to the song. Kasi kapag merong kanta tapos hindi rin makarelate, what's the use? Diba? So sige, kung kita bagat, I'd like to talk about now the gears. Okay, syempre mga banda nga nakikitayo, baka gusto nira gihapon mabaruan kung ano ti yung mga gagamit. So, Jake, ano ti nga your weapon of choice? I'm using a Epiphone Les Paul. And ang aking, this is a 9-year guitar kaya medyo luma-luma na siya, but I like the style, medyo archaic na siya. And then I'm using a Zoom G3XN. In terms of the effects, analog delay, reverse delay,
Medyo konting may boost, and then yung reverb. So basically, that's... So, song niyo, gamit-gamitan ko yan, reverb, yung delay, yeah. So, kung bagat, papapili yung katatagan ka ni Lord, any dream gear? Probably a Gibson. Siguro. Yeah, Gibson. Yeah. Para at least maiba-iba naman sa Epiphone. Kasi laging Epiphone ang gitara ko. So, yeah. Okay. Ngari kita kan kuan, Mr. Arranger. JB, ano mo quantity? Keyboard. Na akong keyboard, Korg Chrome. Then, usually, ang gamit na ako is grand, then cello. So, amo gihap kaya na kung tagahan ka na kung yanan kuan. Ano mo bagat dream gear nga keyboard? Dream gear, Korg Kronos. Wow. 1 or 2? The two. The latest good. Yun na ni mo idol nga kuan keyboardista. Jordan Rhodes. As shadow Dream Theater. Wagsik nga ngari kita at kuan. Ang lead guitarist ni Marfil. Marfil, ano mo yan ang gear yan ang adi? Ito is Yamaha guitar. 9 year na din to. Medyo matagal-tagal na din. Siguro, sa effects ko ngayon is common, siyempre common, lalo na pag mga love song or something, delay, reverb, overdrive, tapos, yun na. Ang kakano ka bagat nabaro pag gitara ka tapos Siguro since I was nagtuon akong gitara mga grade 6 ata. Tapos hantod yan na. Yun. nagkaada ka mga lessons or Siguro lesson sa brother ko, sa kuya ko. China-challenge niya ako. Sabi niya, bata pa ako na wala kang maabot, ganun. Diyan ka lang, hanggang diyan ka lang. Acoustic ka lang, ganun. Pero ngayon, siguro na pag-isipan na gumamit ng ibang Iba kasi kapag acoustic at sa electric, medyo malaki talaga yung diferensya niya. may ka mga skills or what? Self-taught? Yeah. Bagkwan lang, ikaw lang nagkalugaring o nagtunan. Parang ganun na. Actually, lumaki ako sa church banda sa church namin, ganun. Bali, sharing sa mga skills, something ganun. Kaya yun. Idol nga gitarista? Steve Vai. Local? Local. Dito na sa parokyas. Parokya. Okay. Hari kita at kuhan. Ang pinakamabaho. Ano mo yan na kuhan? Aromas? Jackson 5. Ako lang na siyang gitry. Nag-try lang ko nito. Jackson 5. 5. Wait. Travis. Kuhan pala to since March. Na-try ko lang to kasi para lang na ako kung matry ko ng kuhan. Tulog sa 5 string. Sa jack. Pero nagkuhan ka na. 5 string hindi mo ginagamit. 4 string lang. Karoon lang nagkuhan. Kaya B, di ba? Kung sama yung B. Ayos. Kay, kuhan lang niya tunog kanina dito sa studio mga ganado. Kasi, gear ni mo ni? Uy! Wow! Tanawa daw ang gear ni. Sige daw, explain daw ang imo gear dire. Tuner lang? Display lang yan. Ang sausa? Ito, bass Limiter. bass limiter, tapos overdrive, tapos EQ, tapos flanger, tapos metalcore, tapos synthesizer, tsaka tuner. Yes. Ang sa bass limiter ni Hanser. Parang yung pag ganon mo, yung pag plug, may limit lang siya, hindi siya masyadong tataas, hindi rin siya bababa. Yung ka lang sa middle. Parang hindi Parang kompresor. compressor.
Ayos po. Parang iya tunugan og iya mga string papreo. Oo. Sa volume mo, wala level lang. Pantay. Oo. Way maglabaw. Ayo, ayo. Sige, ano na tayo sa kuhan. Sa the heart and soul of the band. Sir, kumusta? Ang kuhan ba? Kaya ka nag-decide nga? At first nga, kung sa instrument nga imo gi-captain, drums na good? No, actually, at first is acoustic guitar. 5 pa daw. Mostly ang drummer, nagtikang good kuhan, gitara. Oo, okay. Dagan ako nakilala na nakaila ba nga. Ang kuhan good, ang ilagi first instrument, gitara. Tapos, why shift to drums? Well, Okay, wala na iba. Yung story is, dinala lang ako ng kakilala ko na drummer din. Bassist. Dinala ako sa practice ng banda nila. Oo. And then, I was curious about how to play the drums. And then, the next day, parang nakikinig na ako ng songs. And parang nagsashadow lang ako. Oh. Shadow drums lang ba? Parang walang drums pero nagsisepra na ako ng parang ganun. Eh, self-taught lang din. Wow. Din yung, Before we end our show, I'd like to hear some messages from the band. Let's start with Marfil. Marikang kumakalasot. Ano timo bagat if you wanna say something to aspiring lead guitarists or musicians, any messages to them? Siguro, ano lang, tiwala lang sa sarili din. Siyempre, pagsisikap and then, bali, sa sarili mo, humble ka lang. Din, talaga, sa music talaga, bawal talaga yung bali, ikaw yung gano'n, magaling, gano'n. Siyempre, ito, sa guitarist, is encourage ko lang, train yourself din. Ang importante is, patient. Siyempre, kapag ikaw, pasimula pa lang na pa-practice. Siyempre, di maiwasan na nababad trip ka. Minsan, itatapon mo na yung gitara mo. Di ba? Pero nanim na ba nga gitara? Ano? Alita, joke lang. Yeah. It was my first time electric guitar talaga. Gift from my kuya ko nung nag-graduate ako. Sino kuya mo? Delmar Corto. Thank you kuya sa hindi. Tapos shoutout nga pala sa misis kong maganda nandun sa Naval. Para hindi tayo pagalitan. Alright, ano man Mr. Bassist, ano timo mga masisiring sa aspiring bassists? Hi to my fans di ay. First of all, sa yung practice lang. Yan lang talaga. Ayos. Any pointers para magmopay pag-bass? Naman ito, practice. Practice lang. Okay. Dili kita drummer. Itito nga drummers nga waray drum sera balay. Luwa mo matang gimitikangan niya. No? So, ano yung message dito pag aspiring drummers? sa lahat ng gustong matutong mag-drums, simulan nyo na ngayon kasi baka bukas wala na. Diba? And practice lang din para sa ikabubuti ng talento nyo. At malalaman mo din naman yan kung mahilig ka kasi gusto mo yan di ba? And ayan, shout out sa family ko and sa girlfriend ko. Yeah. Thank you very much. Oh, yes. Kanikitahan, Ryan Kebyab, palito. Sir. Any messages for the Taclobanon, Biliranon, ano ba ko to? Biliranon, taga-Samar. Region 8 for the... Sa tanan mga keyboardista sa Tacloban, ang ako lang is ay pagkauaw nga ipakita ang inyong mga talento ninyo nga as a keyboardist ipagawas na kay tingali og madugay ang panahon di na magawas. Kritiko sa akong mga family na ako sa Naval and mga friends pod ngadto
and especially for my girlfriend. Wow. Ayos. Okay. Last but not the least, Hije. Balito, Mayor. Any messages to your constituents? Balita. To all the Navaleños, I hope that let's work and let's help each other for progress, no? We're here. Nakikita niyo po kami. We're representing our town. We're also representing our province. I hope we did a good job. And to all aspiring musicians out there, sinasabi nga nila na kapag meron kang ginagawa tapos hindi mo nagugustuhan, ang tawag doon, stress. Pero kung may ginagawa ka tapos nagugustuhan mo, it's called passion. No? So yun po yung inaano namin ngayon dito. And of course, to all aspiring musicians, especially sa mga nasa banda, try to create your own music. No? Hindi tayo tatanda na lang tayo natutugtog ng tugtog ng iba. Diba? So basically, yun yung masasuggest namin. And rock and roll. No? K-Box TV, one come, one shot.
lang